Hey, thanks for dropping by. This is Dex and you are listening to Buzz Manila Podcast where we talk about social media marketing dito sa Pilipinas. But before we begin, please remember to like, subscribe, and follow. In this episode, we will be talking about advertising sa Facebook. Ano ba talaga ang may expect mo? Kikita ka na ba kagad within your first month of advertising? Or baka naman dapat hindi ka masyadong excited? Pag-uusapan natin 'yan dito sa episode 5 ng Buzz Manila podcast. Okay, pag-usapan natin, ano ba talaga dapat ang expectation mo when you start advertising, particularly sa Facebook? I especially want to talk about new pages. Yung tipong bago yung page mo, nag-launch ka pa lang, meron ka mga tatlong posts, tapos yung page likes galing pa sa mga kapamilya mo o kaibigan mo should you really expect to get sales immediately pag nag-advertise ka? Makakakuha ka na ba ng inquiries? Well, you'll be surprised, depende kung ano ba yung produkto mo o servisyo mo. Kung nag-offer ka ng trabaho or opportunity para may pagkakitaan yung mga tao, then definitely sa unang araw ng ads mo, magkakaroon ka kagad ng inquiries. Applicable to sa manpower agencies or kung supplier ka ng mga mabentang produkto na hinahanap na talaga ng mga tao tapos mababa pa yung presyo mo. E paano naman kung bagong brand ka lang, bagong produkto na hindi pa kilala ng mga tao, yung bang ini-introduce mo pa lang yung products mo sa market, magiging maganda na ba ang resulta ng ads mo? Generally speaking, on average, hindi. Kasi nga, you're introducing a new product. Tapos kung pupuntahan yung page mo ng mga tao, makikita nila wala ka pang ganong page likes at walang ganong posts. So, maaaring pag-isipan pa nila kung legitimate ka ba. So, paano ba talaga mag-advertise ng tama? San ka ba magsisimula? The best answer I can give you is to start by lowering your expectations pagdating sa advertisements. Yes, you are advertising for the end goal which is to generate a lot of sales. Pero before ka mag-arrive doon, you need to take it one step at a time. Otherwise, maaring makakuha ka ng sale just out of pure luck with your ads, pero baka hindi mo na maulit muli. Baka mamaya, makakuha ka ng sale na worth 5,000, pero ang ad spend mo naman pala ay 10,000. So, talo ka talaga doon. Now, I will be honest with you and tell you that advertising is a learning process. And it will require you to adjust and refine your ads every now and then until you get the best results. Sa umpisa, mag invest ka ng oras and pera para malaman what ads work. Napaka-importante ng investment na to. And it may even take you a month of testing kahit na walang ganong balik sa investment mo para lang malaman talaga what works. Kasi ang unang-unang magiging goal mo is to search for your target audience. Sino ba talaga ang audience na bibili sa'yo? Normally, we do this by creating multiple ads with the same post. So, kunyari, meron kang post ng sabon na binibenta mo na may picture ng model na babae. Tapos, gagawa ka ng iba-ibang ads using that same picture. Sa advertisement A, ang target audience mo, for example, is mga teenager na babae. Sa advertisement B naman, ang target mo yung mga nagtatrabaho na, ages 21 to 35, for example. Tapos, sa advertisement C, pwedeng ang target mo naman is all ages, pero dapat may interest sa beauty soap lang. So ngayon, meron ka ng tatlong different ads using the very same post, yung picture ng sabon na may model na babae. And you can choose to run this, this ad for 5 days. So for example, ang budget mo is 100 for each ad, ibig sabihin 300 per day yung ad spent mo. And kung tatapusin mo yung 5 days, 1500 pesos yung total na gastos mo sa ads. Now, bakit kailangan isang post lang yung i-advertise mo, hindi iba-ibang photo? Kasi nga, gusto mong malaman muna what audience works for you. Kung iba-ibang photo yung ginamit mo, maguguluhan ka kung yung audience ba ang nag-work or yung photo. With just one post, malalaman mo sino sa mga audiences ang mas bibili ng products mo. So, sa example na ginamit natin, kung si audience B ang maraming messages kumpara kay audience A and audience C, ibig sabihin, maaaring si audience B ang tamang target market mo talaga. And siya ang magiging standard mo for now until you test for another audience later on na makukumpara mo kay audience B using the same photo. Ngayon, hindi nagtatapos dyan ang testing. Ang susunod naman na susubukan mo later on ay yung mga graphics mo. Kunyari, yung nauna meron kang sabon na may model na babae, tapos si audience B ang successful, pwede ka naman gumawa ng graphics na may model na lalaki naman at itest ulit si audience B. Dito mo naman malalaman which of your graphics ang mas gusto ng target mo. Kung yung meron bang model na babae o yung may model na lalaki. So what I'm trying to demonstrate is that advertising is not a get-rich-quick solution. Na hindi porket nag-advertise ka, automatic na yung sales mo. May mga testing na kailangan gawin. And napaka-importante nito para malaman mo talaga sino ba ang target audience mo at ano ba ang mga posts na nag-work sa kanila para makonvince sila na bumili sa'yo. And this phase can go for a month or two or even three, depende sa product mo at target audience. Kung business to consumer ka ba, or kung business to business ka. Pero ang napakagandang good news is pag na-interpret mo yung data, ng ads mo ng tama, at nakita mo na yung perfect na audience sa'yo, dito na mag-uumpisa yung continuous na sales mo. Yung pwede ka nang maging kampante na pag nag-advertise ka, may katumbas na na sales yon. So, balik tayo. Bakit ko ba sinabi kanina na you need to lower your expectations? Sa experience ko, may mga clients kasi kami na nag-expect na kagad ng sobrang gandang results with their ads when they advertise with a budget of 3000 pesos. Normally, pag bago pa lang yung client, we recommend a budget of 3000 pesos muna kasi for one month para lang masimulan yung ads. This amount doesn't mean na you will get a huge number of sales kagad. It is simply meant para maghanap muna yung tamang target audience for you. Para masimulan lang yung messaging and inquiries at para din magkaroon ng data yung ads account mo kay Facebook. When you start a new advertisement, especially with a new page, makikita mo na sa tabi ng active na advertisements mo, may nakalagay kay Facebook na word na learning. Ibig sabihin nito, Facebook is trying to learn kung kaninong audience ba talaga dapat ipakita yung ads mo and sino ba ang magre-respond sa ad mo din. This is through their own algorithm. Kaya importante talaga na mag-test din ng different ads kay Facebook para mabigyan mo siya ng iba't ibang data. This ends our episode for now. I sincerely hope that you learned something new and as this is a free podcast, I would like to ask for your support by liking, subscribing, sharing, and perhaps leaving a good review so that we can reach more listeners. Join me again on my next episode.